ang gagawin natin ay mag-install tayo ng underglow light sa kotse ng ating pinakamamahal na kapatid. And we're back mga kachabi. So before we proceed sa pag-install ng ating underglow light, so yan, bumili rin ako ng interior LED light na ikakabit natin din kasabay ng underglow light natin. So let me do this first mga kachabi. So yan, bumili ako ng dalawang roll niyan. So it's 3 meters long na ikakabit natin sa loob ng sasakyan ni sister. So yan, first kailangan nating planuhin kung saan natin kakabit yung LED light natin. So kailangan nyo rin planuhin kung anong design yung gagawin nyo dun sa loob ng sasakyan nyo. So at first nahirapan ako mga kachabi kasi yung dalawang roll na binili ko na LED light is parehong palyado yung sa saksakan niya. So ang ginawa ko, pinagdugtong ko na lang, nag DIY na naman tayo mga kachabi. So ayan yung ginagawa ko sa ngayon. So kinumbine ko na lang yung positive at negative ng dalawang wire, and then kinumbine ko din dun sa 12 volts na paglalagyan natin dun sa kotse. So let's see kung anong kalalabasan yan mga kachabi. Ayos, sana naka-video mo. Na-video yan ako ba? Ayan ang magiging effect niya. Ganyan na lang tayo. Kailangan na lang natin ng pantikit pala. Bili mo na kayo ng pandikit na pangmalakasan. Later. So this is how it works mga kachabi. Insert lang natin yung strip ng LED light na dun sa mga space ng car, gaya nyan. So medyo nakuha na namin yung strategy. Medyo nahirapan kami nung una kasi nga medyo malambot yung strip na ipapasok mo dun sa space, pero nakita nyo naman at this time medyo mabilis na namin na ipapasok yung strip sa loob kasi nga medyo nakuha na namin yung strategy sa kanya. So medyo ibubuksan nyo lang yung space ng kotse, so para ma-insert natin yung manipis pero malambot na LED strip na space ng kotse. So yan, tingnan nyo lang yung ginagawa namin. So ganyan ang tamang paraan para maipasok nyo ng mas mabilis yung strip sa loob ng space. So gumamit lang kami dyan ng small knife para maipasok natin yung mga strip dun sa maliit na space. So let's move on para sa ating underglow light installation. So isang set ang binili nating underglow light. So 4 pieces yung LED light na yan na ilalagay natin sa front and back na ating sasakyan. So yan yung sa first. At dahil nawili na kakapanood si Jenny Lynn, hindi na niya nakuhang mag-video para sa second, third, fourth. Kaya diretso tayo sa finished product. 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher
what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful, girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마, girl, can't you see? 내 눈